Hi guys! Welcome back to my channel. Today naman guys ay ang lulutuin natin ay kalderetang with fish with tilapia fillet. So ngayon ito ang ating mga ingredients. Itong ating mga ingredient guys. Meron tayong tomato, konting spring onion, bell pepper, onion, saka chili, optional lang guys kung gusto niyo maglagay ng chili, garlic. Ito yung fish fillet natin guys, tilapia fillet. Saka meron tayong oyster sauce, saka konting tomato paste. Pwede rin kayong gumamit ng tomato sauce. Tapos guys, lagyan natin siya ng spinach. So ngayon i-prepare na natin, saka magluto na rin tayo guys. So guys, hiwa na natin ating spinach. So may start na tayo magluto. So nagisa na natin ang ating mga ricado guys. And next naman natin ngayon ang ating fish. Hindi natin siya ina-slice guys kasi nadudurog din naman to siya kapag naluluto na. So ganyan na natin. Lagyan na natin siya ng buo. So takpan na natin siya saglit. Tapos ilagay na natin yung tomato paste. Ang oyster. Maglagay na rin tayo ng paminta. Saka salt. Tapos saka natin lagyan ng kunting water. Tansyahin lang nyo ang water nyo guys. So takpan na natin siya. Tapos ang last na ilagay natin ay itong spinach. Natin siya ng pampalasa. Kunti lang. Tapos guys, nagsigang din tayo ng ulo ng tilapia. Tapos yan lang yung mga ingredients ko guys sa aking sinigang. Ang nilagay ko ito lang, tamarind lang, saka corn. Yan lang ang nilagay kong ingredients sa aking sinigang. So simple lang ang aking sinigang guys. Tapos guys, maglagay tayo ng konting cornstarch para pampalapot sa ating sauce. So, maglagay tayo ng konting cornstarch lang, tapos lagay natin dito para pampalapot sa sauce.
crayfish caldereta. So ilagay na natin ang spinach. Kung wala kayong spinach guys, pwede nyo ilagay yung kangkong. So, takpan na natin siya saglit. Huwag natin siyang haluin masyado para di madurog ang isda. Pakuluin na natin siya. So guys, luto na ang ating calderetang tilapia. So, napakatipid na ulam na ito guys. So, i-try nyo to sa bahay. Tipid na, masarap pa. So, i-try nyo to guys. At masustansya pa. Lang guys, kung nagustuhan nyo aking video, please subscribe, pindot ang bell button, and see you